Philippines and hello world! Miss Anja Crayotatip abay mas lalong napag-initan at lalong pinaimbestigahan dahil po sa kanyang pagsisiwala. Kahapon nga ay ibinigay natin sa inyo ang isa sa pinaka-latest news dito po kay Miss Nicaragua na tila baga nadadamay siya dito po sa karma na dinadanas ngayon ni Mr. Jack Crayotatip or Anja Crayotatip, kung saan hindi po siya makapasok sa sarili niyang bansa dahil hindi po siya pinayagan ng Nicaragua government dahil sila po ay hindi po nila talaga 100% sinusuportahan ang budget na ito, na at the same time meron po silang nabalitaan or nakita sa social media na tila baga parang niyuyurakan or aktivista or anti-government nga si Miss Nicaragua kasama ng kanyang National Director ng Miss Universe Nicaragua. Katumbas din ito ay isa sa pinakamabigat na pinagdadaanan ngayon, no, ni Jack Crayotatip ang tuluyan na nga na sila po ay nagkaroon na ng hiwalayan ng kanyang boyfriend na si Clint Bondad, na dati pong boyfriend ni Miss Catriona Gray. So sa isang post ay nilinaw niya na parang tila baga talagang on the rock yung kanilang relationship at may pagkakataon na binlock na nga siya nitong si Clint Bondad, at marami nagsasabi na ginawa ito ni Jack Crayotatip o ni Clint Bondad dahil nahaharap na nga sa patong-patong na kaso or bankrupt na nga itong si Jack Crayotatip. So pagdating nga ni Miss Michelle dito po sa ating pong bansa, no, kabi-kabila ang mga news at talaga namang inabangan at lahat na ata ng programa sa GMA7 ay talagang niratsyada niya. Nangangahulugan lang na talagang ino-offeran si Miss Michelle D or MMD ng GMA7 na maging parte ng kanila pong maging talents ng GMA Sparkle. Dahil dun lang po talaga siya nagpapa-interview, marami po siya mga guesting, at tila baga sa kanyang homecoming, ipinakita ng mga Pinoy na hindi man niya naiuwi ang Miss Universe crown, pero ipinaramdam sa kanya ng mga Pinoy na talagang siya ang nagwagi sa puso ng lahat ng mga Pinoy. Sa kabilang banda naman, ito pong si Anja Crayotatip ay kabi-kabilaan din ng mga interview at kabi-kabilaan din ang mga reklamo, no, yung mga kaso na talagang kinaharap niya ngayon. At isa sa mga interview niya ay nagamit po ng mga investigator para po talagang mapalabas kay Anja Crayotatip kung ano ba talaga ang nangyari dito po sa nasabing pageant. So naglabas po si Jack Crayotatip ng kanyang statement. Sinabi niya na ang Miss Universe 2023 is one of the most watched and in pageant history. Ito na daw talaga yung talagang pinanood, tinangkilik, at syempre kasabay nito, ito na rin ang may pinakamalaking pumasok na kita, no, dahil lang po dun sa mga fan votes, yung mga online votes talaga. At isa sa pinakamalaking naiambag dito ay ang Pilipinas. The businesswoman and Miss Universe owner Jack Crayotatip has called this year Miss Universe show as one of the best and most watched Miss Universe shows in many years. Para sa kanya, best kasi nga naman, 'di ba? Nagawa niya kasi yung yung gusto niya mangyari naganap. Jack Crayotatip shared her sentiment on her Instagram account, accompanied by a highlights reel, that the Thai businesswoman also thanked the people who made her dream into reality. Shanice Palacio took home Nicaragua's first crown at the end of the coronation night, November 18, held in San Salvador, El Salvador. The Philippine Michelle D finished in the top 10. She was warmly welcomed yesterday night when she arrived from his Miss Universe stint that included a stop in Mexico, the host country of Miss Universe 2024. A week before the Miss Universe 2023 coronation night, Thai media company JKN Global Group, owned by Jack Crayotatip, has filed for bankruptcy. The company made the announcement in a statement to the Thai Stock Exchange after it missed to repay bonds worth around 12 million. JKN said that it will try to resolve liquidity problem. Ayun. Yun po kasi yung hinahanap po sa kanya dito po sa kanilang bansa. Kailangan po kasi na maipakita niya yung liquidation
ng lahat ng mga kinita ng Miss Universe 2023. Yun po yung hindi niya maipakita. Kaya po ngayon, kinasuhan siya ng embezzlement case. Kasi kailangan after the pageant, meron po siyang ipapasa dito po sa Thai government sa lahat ng kinita. Kasi nga 'di ba si Miss Universe 2015 no naglabas siya ng kanyang saloobin kung bakit daw napakaliit ng ibibigay nitong si Anja Cradutatit, ang owner ng Miss Universe pageant, dun po sa mga napili nilang mga tutulungan, no? At saan daw mapupunta yung ibang mga boto na pumasok na pondo sa Miss Universe. Yun po yung talagang pinupunteriya ngayon ng lahat ng mga investigator patungkol sa bagay na ito. Kaya naman talagang mukhang magpapasko talaga itong si Miss o si Anja Cradutatit sa kulungan.